So what is up mga step bro? So as you can see, wala paligoy-ligoy, nakikita nyo sa thumbnail kung ano yung magiging topic natin for this vlog. So i-review natin tong MVR1 power pipe, pero bago ang lahat magpapagas lang muna ako. A few moments later. So let's go mga step bro. Tapos na tayo magpagas. So ang mga i-review natin is performance. Sa performance, torqueless lang kasi mahirap tayo mag top speed ngayon. Wala tayong lugar na pwedeng pag top speedan. Hindi ko alam kung pupunta ako ngayon ng Daang Hari dahil doon maluwag talaga. And not sure. Pero gusto ko torque test na lang siguro. May clip na ako ng torque test. Isisingit ko na lang mamaya. Then ayun, physical appearance, sound check syempre. Then kung may huli ba wala. So ano ba muna yung power pipe? So power pipe, from the word itself, power. So halos lahat sa atin alam na may added torque talaga ang power pipe. So ang power pipe has a power and the less noise. So yun, medyo maingay nga lang siya konti, but still it is allowed in LTO for me for me. Pero yun, may dB meter ako dito dala. So pupuntahan ko lang muna si tropa, puntahan natin si Banking Boy, then mamaya magpapalit ako ng ECU. So siguro baka by next vlog na yun. Yun kasi talaga yung pinaka pupuntahan ko rito sa Etibac. Then palit muffler. So this is the time para mag-review na sa MVR1 power pipe, kasi yung unang MVR1 power pipe ko hindi ko siya na-review sa inyo. So this time kailangan ko na siyang i-review, sound check, performance test, etc. para at least sa mga magtatanong or wala pang idea sa pagpapalit ng muffler, at least kapag napanood nyo tong video na to, sana meron kayo mapulot na knowledge about sa MVR1 power pipe, di ba? So siguro babalikan ko na lang mamaya mga step pro, okay? You. So mga step bro, ito na. Pakita ko lang muna sa inyo yung pinaka appearance nitong MVR1 power pipe. Medyo madumi, pero kagabi nilinis ko na to. So ayan siya. Kung mapapansin nyo, parang stock lang siya, no? So built kasi tong MVR1 power pipe na to for GTR and RS150R or RS150. So plug and play siya, walang conversion na magaganap, dahil yun nga, kapag RS150 motor mo, pwede kang mag muffler ng GTR150, or kung GTR naman ang motor mo, pwede kang mag muffler ng pang RS150, okay, vice versa. And then yun nga, mukha siyang stock. So talagang iwas huli kung mapapansin nyo. Pwedeng gamitin ng stock fender, or should I say stock heat guard yan, tsaka muffler tip. Pero yun nga, ang mapapansin nyo rito is malaki yung tip nya. Yan. So pag mas malaki tip, syempre mas maingay. Then isa pa, yan, mas labas siya, nakapalabas siyang pa ganyan, diba? Unlike sa stock na nakadiretso siya dito, and maliit ang butas ng stock. So yun. So para magamit naman tong, who's this ma? Ano bro? Na-all naka B-Max. Kakarating ko lang. Sinabi sa'yo ni Bonsai? Kakarating ko lang, kino-content ko lang to, patay mo muna yan. Hindi, naka-vlog ako. Yun nga, pag gagamitin natin tong heat guard na to, kailangan magpalit tayo ng bolts para pumasok tong heat guard, or para ikabit tong heat guard. And then ito yung emblem nya, MVR1 power pipe. Ewan ko kung kita nyo, ayan, emblem ng MVR1. So
Stainless naman na yung tubo niya. Ano pa ba? Yun nga. Physical appearance, okay naman siya eh. Parang stock lang siya tignan. So, singit lang natin sa vlog, mga step bro. Yan, VMAX. Na, ano bang type? Ano bang klaseng VMAX to? B38 ah. Yan, B38. Dalawa silencer kaya tinatanggal pa yung canister. Meron siyang silencer dito, tapos dun sa bunganga. Then, meron kami ditong ang tawag dito, DB meter. Yan na. Teka, sound check natin. So, sabi ng, wait lang. So, sabi ng LTO, 2 meters from the source. Ewan ko kung may 2 meters to. Check natin. 1 meter lang yan eh. 2 meters siya. From the source. Ayan, from the source na siguro yan. Idle lang, idle sound. Mm-hmm. 83 na, stock pa lang. I mean, idle pa lang. Half rep. Sige, half rep. Full throttle. Di pa puno. Grabe, ang lakas. Kano? 116 eh kanina eh. 116? Oo. Yung idle niya, idle sound, nasa 85, 86. Pero kapag tin-throttle, palo ng 110. Lakas. Grabe. Bulahaw. Ito pa isang maingay oh. Oh, oh. Yan yung pipe ko dati. Grabe. May mga pangbagong taon na. So ito na si Banking Boy. Medyo late lang dahil may ginawa eh. Yan. VMAX ka, na-miss ko yan oh. So ito na mga step bro. Sound check na natin tong MVR1 power pipe. Maganda rito kasi tahimik. Walang masyadong maririnig na sound tong DB meter na to. So, Banking Boy, alam mo na yan. So, yun nga. Yan. So, sabi ng source sa LTO, 2 meters from the source. Di ko alam kung may 2 meters na to, pero yun nga. Idle sound. So, 68.7 sa idle sound niya. Check naman natin yung half rev. So, pumalo siya ng 80 point something, 80.1 sa half rev. Try natin yung full throttle with limiter. $98 magna 99. So pasadong pasado pa rin sa LTO kahit rumatrat ka sa harap ng LTO. 'Di ba? So sa mga nagtatanong ng sound check ng kung ilang reading ang mangyayari nito lalabas sa dB meter, ayan, nakita nyo na. Sound check ulit. MVR1 power pipe GTR. Bago ko isingit pala yung clip ng
torque test na ginawa ko, isang test lang yung ginawa ko. Actually madami yon, pero ito yung pinakamagandang test na nagawa ko. So pare-parehas lang naman na naging result sa lahat ng naging clip na meron ako. Kaya ito na lang ipapakita ko sa inyo. Tingin ko nasa 200 to 300 meters tong straight na to. Hintayin ko lang maging maluwag, tapos raratsyada tayo. Game na. GTR150 MVR1 power pipe torque test 0 to 100. So yan mga step bro, sana nabigyan ko kayo ng knowledge, sound check, or kung ano mang dapat nyong malaman sa power pipe na to. And then kung sakaling may nakaligtaan akong information, feel free to comment dyan sa comment box, para at least sa mga gustong magtanong or gustong may malaman pa about sa pipe na to, at least may mababasa sila. So yun na, shoutout kay Banking Boy, tsaka ito yan, shoutout sa kanila. So, hanggang dito na lang. Kita sa next vlog. Ride safe, ride smart, J-Ride out. Peace. Mafias.